Update lang po tayo dito sa ating weather condition dito sa ating bansa. Kung napapansin niyo po itong kaulapang namumuo na ito, so ito po ay ang unang bagyo na papasok po dito sa ating bansa at ito po ay tatawagin update lang po tayo dito sa ating weather condition dito sa ating bansa. Kung napapansin niyo po itong kaulapang namumuo na ito, so ito po ay ang unang bagyo na papasok po dito sa ating bansa at ito po ay tatawagin si bagyong Oring o Tropical Depression Oring. So ayon po sa ating pag-asa, sa available estimated data ng pag-asa, so ito po ay namataan. Ang mata ng bagyo po si Tropical Depression Oring ay tinataya pong nasa 700 km east southeast ng Hinatuan, Surigao del Sur. At base po sa nakalap na estimated data ng pag-asa, so ito po ay may lakas na hangin na abot sa 55 km per hour malapit sa gitna at may pagbugso na abot po sa 70 km per hour. So ito po ay kumikilos papuntang west, northwestward at 15 km per hour. And the frontal system naman o ang shear line naman ang makaka-apekto dito sa bahagi po ng eastern section ng Southern Luzon at ng Visayas. Ngayon, ang magiging ulat panahon po natin dito sa mga lugar po ng Visayas, Bicol Region, Northern Mindanao at dito sa Zamboanga Peninsula, maapektuhan po o magkakaroon ng cloudy skies with scattered rain showers at thunderstorm po dito sa mga lugar po ng mga nabanggit. Ito ay dahil po sa tail end of the frontal system. So, magiging impact nito dahil po sa tail end of the frontal system, so posible magkaroon ng mga flash floods or landslides dahil sa moderate wind at times heavy rains. Sa lugar naman ng Cagayan Valley, Aurora at Quezon, ang magiging lagay po ng panahon nila ay magiging cloudy skies with light rains. Ito ay dahil sa northeast monsoon at wala namang gaano magiging significant impact dito sa mga lugar na nabanggit. Ang Metro Manila, rest ng Luzon, magiging partly cloudy to cloudy skies with isolated rains dahil ito po ay sa northeast monsoon. Ang nalalabing bahagi ng bansa, magiging partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorm dahil ito ay sanhi ng localized thunderstorm. So magiging impact nito, posible maging flash floods or landslides dahil sa severe thunderstorm. Yan po natin ang track, ang posible maging track po nitong si Tropical Depression na si Ori. So kung nakikita nyo itong spiral na yan, ito ay namumuong bagyo at ito ay tatawagin ni si Ori. So tingnan po natin ang kanyang track kung saan posible mag-landfall ang bagyo nito at kailan. So, posible po by Sunday, 2 p.m. So, nandito po siya sa may lugar ng Dapa. To 3 p.m. Dahil sa pag 4 p.m. po ay nandito na po siya sa may Loreto area. So, posible po ito ay base dito sa atin nakita po, ito ay posible po na mag-landfall dito sa may parte po dito sa may Dapa po kaya sa may Surigao City. So posible po ito by Sunday 3 p.m. So depende po sa magiging takbo at bilis ng takbo ng bagyong si
mga kababayan po natin. So sa mga lugar po ng mga nabanggit na posibleng daanan po nitong si Tropical Depression na si Ori, mag-ingat po sana tayo habang maaga pa po na hindi pa po tumatama dito sa kalupaan itong si Tropical Depression na si Ori. So pinaghahanda po natin ang ating mga kababayan na sana ay mag-ingat, maging handa at alerto po para wala pong maging sanhi o maging sakuna itong si Tropical Depression na si Ori na papasok po dito sa ating bansa. So God bless us po. So mag-iingat na lang po tayo lahat.